Welcome back po dito sa Buhay, Canada. I'll just talk to them, okay? Buhay natin sa Winnipeg, Manitoba. So makitrip at makitravel dito sa amin sa Buhay, Canada. So right here, Garbage Mountain. Pinalikman pa. Turning over. Woo! Again, if this is your first time watching me, my name is John, content creator po ng Buhay sa Canada. And for today's episode, ang pag-uusapan naman po natin is yung bagong caregiver pathway. Merong mas best na pwede nating mapagtanungan, which is a licensed consultant po na nakabase po sa Alberta. If you don't know Miss Amelia Ajok, she is a licensed consultant po for almost 3 years at siya po ang sasagot po ng tanong nating lahat regarding dito sa bagong pathway sa Canada, which is caregiver. I-share ko po sa inyo yung na-discuss po namin regarding doon sa nakaraang private webinar session na nadaluhan po ng at least 31 na katao or 31 participants. Together with me is si Miss Mel Ajok and with Sir Joey Moreno na also a content creator ng WEN in Halifax. So, i-explain sa atin ni Miss Mel kung ano yung caregiver pathway. Kaya, Miss Mel, kasi na-discuss natin to sa live stream natin nung una regarding sa caregiver pathway program, in which maraming nagkaroon ng interest kasi nabanggit din natin before na hindi mo kailangan ng experience. Tama ba, Miss Mel, when it comes to caregiver? Pero ano yung mga factors na dapat tandaan dito, Miss Mel, regarding sa caregiver pathway? Yung bago ngayon. Okay. Etong bagong caregiver program, which is ni-launch ng last year lang, end of last year, ang tawag sa kanila is New Pathway for Caregiver under ng Hope Child Care at saka elderly o isa. So, technically, meron siyang mandatory requirements. Number 1, English exam. Dapat valid siya. Tinake mo siya within the last 2 years. Ang score mo is CLB 5. So, kung CELPIP yan, dapat each category 5. Kapag ka IELTS 5, pero ang reading is 4.5. Pero the rest is 5. So, yun yung number 1 requirement. Number 2, ECA. ECA means Educational Assessment. Ang ibig niya lang sabihin is kung anong natapos mo sa Pilipinas, i-convert niya, ano ang equivalent nun sa Canada. Dapat ang equivalent niya sa Canada is 1 year post-secondary. So, kung education natin sa Pilipinas, kung hindi mo naabutan yung K-12, dapat naka at least 2 or 3 years ka in college. Kung naabutan mo yung K-12, papasok siya into 1 or 2 years. Kung wala ka ng education, hindi magpo-proceed ang application mo. Ang third one is job offer from Canadian employer. So, as long as the employer is permanent resident and Canadian citizen at meron naman tinitignan na mga income requirement, then pwede silang mag-proceed or mag-hire ng foreign worker. Hindi masyadong diniscuss ng government ang requirement when it comes sa employer. Ang sinabi lang nila doon is Canadian permanent resident and Canadian citizen. Pero yung income bracket, hindi na nila pinanggit. Kasi dati sa LMIA, kailangan alamin ng government yun kasi may computation yun. Kapag yun nag-negative, ibig sabihin, hindi allowed si employer na mag-hire ng foreign worker kasi ano ipapasweldo niya sa iyo pagpasok mo ng Canada. So, ang number 4 na requirement is work experience. So, mandatory na dapat meron kang at least 1 year paid work experience related to sa job offer. So, marami magtatanong, nurse po ako, pero ang trabaho ko po nasa opisina or nagtuturo ako sa mga caregiver.
allowed po ba ako doon sa caregiver program? Ang sagot, hindi. Kasi yung work experience mo, although yung education mo, pinag-aralan mo yon, pero yung work experience mo is hindi siya pasok doon sa, kumbaga, ang main goal, ang main ano dito is dapat 90% pa rin noong ginagawa mo sa trabaho is gagawin mo rin doon sa job offer mo. Dapat magkakamatch din sila. So, yun yung mandatory requirements. Ngayon, maraming magsasabi, wala po ako education, pero meron akong experience. Yung apat po na si binanggit ko, hindi po siya pwedeng mag-override. Dapat lahat yun, kompleto, meron ka pagka once na in-apply mo. Pag yan in-apply mo, na kulang ang isa, either na ibabalik nila yung application o i-refuse kagad nila yung application mo. What do I say kapag ka ibabalik at i-mark nila as incomplete? Halimbawa, nagmamadali ka ngayon, COVID. Sinabit mo yung application mo, kailangan mo na English exam. Sabi mo, sa susunod na lang ako magpapasa ng English exam dahil hindi pa ako pwede mag-exam eh. Pagka ganyan ang sitwasyon, wag mo muna isubmit dahil ibabalik din nila yan. Sayang lang yung pagpapa-courier mo dito sa Canada. Kung ibabalik din nila yung application, masasayang lang din yung effort mo. So, yun yung caregiver pathway. Ngayon, ano magiging papeles mo pagpasok mo ng Canada? So, si main applicant is under open work permit pero work restricted. Ibig sabihin nun, hindi siya restricted or hindi siya limited doon sa employer, sa particular employer na nagbigay sa'yo ng job offer. Kung halimbawa, pagdating mo ng Canada, hindi mo nagustuhan itong current mong employer. At kinagabihan nag-apply ka, may tumanggap sa'yo, right there and then, pwede kang magpalit ng employer, hindi mo kailangan magstay doon sa nagbigay sa'yo ng job offer. Ginawa nila to kasi marami ring na-exploit na caregiver. So, yun yung advantage ng program. The second advantage is, kasama mo kagad yung pamilya mo. Pwede mo silang isama, pwedeng later on. Pero at least ang decision making ngayon is nasa iyo na. So, si husband is magkakaroon din siya ng open work permit, pero yung sa kanya, unrestricted. So, kung gusto niya mag 2 to 3 jobs, nasa sa kanya yun. Ang mga bata, kung elementary and high school, libre silang mag-aral sa Canada. So, maganda siyang opportunity. Ngayon, bakit open work permit ang ibibigay sa akin ng gobyerno? Ba't hindi pa diretsong permanent resident? Yes. Dahil ang requirement ng government, ang number 5 na requirement nila para sa completion ng permanent resident is dapat meron kang 24 months na work experience inside Canada. So, yun yung gugugulin mo doon sa open work permit. Once na matapos mo yun, then automatic, i-continue na ng government yung completion ng permanent resident. Ang disadvantage lang netong program na to is kailangan kumpletuhin mo muna lahat ng requirements. Second is kailangan mo na rin bayaran lahat ng permanent resident fees. So, ibig sabihin, mas mahal tong caregiver pathway kasi you're going to pay for the work permit plus the permanent resident and Yes. kailangan mong mag-stay pa ng 24 months to process your permanent resident para makuha mo yung para maging valid yung binayad mo for PR status. Actually, yung upon application kasi, na-check na ng government karamihan ng application mo. Medical, security background, lahat ng mga dapat nila i-check, natapos na nila. Talagang ang kulang lang is yung 24 months, which is yung dating program din naman kasi, maraming sumabit doon sa dating program kasi tinanggap sila ng Canada na high school graduate. Ngayon, pagka mag-a-apply sila ng permanent resident, hindi sila makapag-apply kasi kailangan nila ng 1 year post-secondary. So maraming hindi nakapag-apply. Kaya kung matatandaan nyo, may lumabas na mabilisang program na interim pathway. Mm-hmm. Dahil pathway yun sa mga nandito sa loob ng Canada na hindi makakapasok under permanent resident, pinayagan na sila ng government na mag-apply. So yung mga yon ineliminate na ng government na etong mga bagong papasok na to, eligible na to for permanent resident. Sino ang hindi mag-eligible? Kung hindi mo, halimbawa, pumasok ka ng Canada, hindi ka nagtrabaho into caregiver program.
then hindi mo na-meet yung 24 months na work experience, hindi itutuloy ng gobyerno yung permanent resident mo, yun yung disadvantage. So dapat talaga yung prerequisite ng bawat isang requirement is maabot mo para by the time na maka 24 working experience ka na rito sa Canada, that's the time na you'll be eligible to become a permanent resident. Yung pinaka-highlight sa caregiver is, syempre, number 1, dapat i-meet mo yung requirements. Number 2, pag nandito ka na sa Canada, ang pinaka-important tatandaan mo, tapusin mo yung 24 months. Yun yung pinaka-importante doon. Kasi after ng 24 months, automatic ka magiging PR dahil doon sa pag-start pa lang ng application mo, pinaprocess na yung PR application mo. Hindi ka lang ma-PR kasi may kulang ka pa, which is yung 24 months experience. So yun yung pinaka-key na kailangan yung tandaan with the caregiver program, yung bago. Which is, I think that's very advantageous naman comparing dun sa previous na caregiver. Kasi madami talagang na-abuso, maraming mga nagrereklamo, at maraming mga nakauwi. As mismo na ginawang example nga, nandito na pero hindi makapag-PR kasi yung education ay kulang. So napakaganda ng bagong caregiver. So paki-comment lang yung mga interested sa chat, yung mga interested for the caregiver so that we will know yung number of interested for the caregiver. Yun lang. Comment lang kayo sa comment sections. Sir John, interested po sa caregiver. So comment kayo dito sa chat box. Yeah. Yun, Sir John. Nababasa natin yung chat box natin and siguro lagyan ko muna ng break to bago tayo mag-proceed sa AIPP Student Pathway. For all of you na may mga questions dun sa mga 3 topics ng Express Entry, Job Offer, and Caregiver Program, you are free to type in your comment at mamaya after ng AIPP student stream natin, babasahin lahat natin yung mga tanong ninyo. And yes, maraming salamat po kay Miss Mel and Sir Joey na naging facilitator ng ating webinar discussion. So if you want to participate or you want to join with our private webinar session, all you have to do po is to subscribe onto this channel and i-hit nyo po yung notification bell and always check our community tab kung kailan po yung next na session natin. Kasi doon ko po ipopost yung schedule and yung link kung kailan po ulit yung susunod na private session natin. So anyway, just a recap, kailangan ang key factors when it comes sa caregiver pathway is yung IELTS, which is a score of 5 and above, education credential assessment na equivalent sa 1-year postgraduate dito sa Canada, job offer, kailangan po ng job offer for this pathway, and syempre work experience. And again, as a review, kailangan nyo pong magkaroon ng work experience within 24 months in order for you to become a permanent resident dito sa Canada. So again, sana po may natutunan kayo. Sana rin po ma-share nyo rin po itong video or yung napakahabang information overload na video na to sa mga kakilala nyong gustong maging caregiver dito sa Canada. And again, maraming salamat po. And once again, a lesson learned is always a lesson to be shared. And I will see you po onto our next video. Sana po may natutunan po kayong information regarding this caregiver pathway. Comment down below if you have more questions at babasahin po natin yan sa next video.